Hello, good day everyone, and here we go again. My name is Jap from JCSD, of course. So for today's video, build the shout out pala kay Maam Roma. Thank you so much for trusting JCSD. Yes sir, thank you kaayo. So for the specs, Ryzen 7 7700X, high end na siya guys. And of course, the motherboard is Asus ROG Strix B650A. Kaya ang atong i-achieve diri is all white build, which is our case is the Nzxt H9 Elite. So, top of the line siya nga Nzxt case karon. And of course, para dili mag-alang-alang sa SSD, of course, the 990 Pro Samsung 1TB, which is the most pinaka-paspas nga read and write in a current generation guys. Siya po pinakamahal. And of course, the RAM, wala may ibang makitaan nga puti. So, makitaan na puti nga pinaka high end. So, which is the Trident Z5 for DDR5 siya guys. 16 gig times 2 para ma-optimize lang itong ginahimo ni ma'am. Which is, ginagamit lang daw niya for work. Yeah. Sana all kayo, overkill kayo. Nice siya. And of course, the F120 fans. So, makitaan din niya mga RGB lights, which is grabe ka elegant kay mo nitong kalaban sa Lianli na Unifans. Ito yung morning kalaban nila, which is for me this is the better. Okay, gwapo siya sa color, and the application is not that quite hard enough para i-control. Dali na kayo siya guys. And of course, ang pinakabida sa tanan karon, the MSI 4070 Ti. Try fan siya guys. So, power hunger, pinaka-power, as in, ka-compare niya siya is, ang ka-compare niya is si 3090 Ti, last generation. And of course, mas barato siya compare sa 3090 Ti karon. And nakaswerte may kay puti atong nakuha, which is very, grabe ka rare. Samo dili pagid sa Davao. And shoutout sa Triple Z Tech sa pag-provide namin sa mga. Thank you kayo. Of course, kung magamit ang mga high-end specs na components, of course, our power supply is Seasonic Platinum na 1000 watts. Overall, this PC na siya guys. So, no more further ado. Wala na yung atik-atik. Build na to. Let's go! Background music nga po naman siya. Oh my godness. Isa ka motherboard ba eh? Isa naka entry level nga PC. Bagay di sila ma'am. Done here.
Kung plinty man dapat ito eh. Ay. Ang niabot tip, nag-profit lang mo rin napalit. So, yung tingnan ito po. Kung design ako sa mga iba lang. Yo guys, naman na dito tatuang build. So this is the setup of Madam. Shoutout kay Madam, yes sir. Yan, ganda. So tiyasan ko na. Let's go.